Okay, sit down, sit down. Yeah. Kaya gawak mo lang. Puli-puli. Kapuran na ikot ko. Baili lang, baili. Next, be. Atong isunod kay Sweet Music, mag-sweet music ta. Mag-sweet music kadiyot, kadiyot lang. Isa-isa lang ka plaka. Pinaraan mo na. Na, oy! Nagihapon. Ha? Dili, ayaw na lang daw.
games na lang. Okay na mo. Magkakasunod. Okay. Sige. ninyo kung saan lang to na makakuha kang pundo para sa school assistant. Kung tinanong ko sa inyo mga idea, eh pwede mo na nato na buhaton, hindi na ito na buhaton karon, pwede na ito na buhaton sa online meeting o sa sunod na panagtapok na to. Ito na ito na nag-ready siya sa nagawa na kasabutan. Magkala pa naman sa mga sa district ko kung saan na ito makakuha ng kwarta. Kaya may tabuhan yung harapan siya. Kung dito mag-solicit sa atong member, kung kinsay mo ata, nakresing-kasing, may magbuot, kung pila, ang sa kantidad, basta kasing-kasing, kung di na siya, may mag-buot option. Ikaw, pwede siya magbaan racing during reunion. Pwede siya tabihan, mag-racing during reunion. Pero may tabuhan na siya, next reunion. Okay, at ato lang sa naplano, ang ako, nagpasalamat mo ito, naatay doon ka project karon na na-finalize. Which is mga itong bully at mas material o full emergency na natay isang sa pundo. Alis ko na assistance, ato yung palitan paagi, pwede sa solicitation, pwede sa fundraising next reunion. Na may yung suggestion. Para... One press, kung kinsa itong willing or national lab na mamatag doon. Okay ka. Okay. Sige, ato na i-announce na samtang lang naguna-una pa ta, kaya ang pinaka-final niya dali, inang na makuha na ito ng pundo, next reunion na nanay na siya. Ito na nagsakutan karon. Pero samtang wala pa ta na, inside mo na tayo paano mo kasing-kasing sa atong grupo sa Ubats, nga mo initial ng pundo, pwede na. Para na ay initial na pundo, why magbuot kung unsa na, piso ba na siya, 5 pesos, 10 pesos, basta kasing-kasing, ato nang suporta na ito ng tanan para natay ka-ato niya. Diretso na lang lahat ng presyo. Mo-update na lang po ka needs ko kung sinay po sa mga... Ano ko day? Minsan, pag-isita mo na ito. Ay. Trying to come between us, none of them seems to matter. When I look into your eyes, now I know Halo. Halo. Kasamok niya tutumbag. Ismail Gamay. Apils Dennis. Operator ka. Ipanood. Ilang kuan gusto. Ipanood. Ikaw operator na mo. Halo. Ismail Gamay. Ismail. Aw, naku. Ari po ko suday. Ako masida, ako asawa dahil Ako ganahan ko og suroy-suroy. bitaw. Andi man mo kung tagsa raman dong. Ako niabot na ko. Hoy, tagsa raman dong. Hoy, yung tatudong. Mga challenge sa ako. Kinsa man din mo ni Brenda? Agaw, sa istoryo. Ay, igagaw din mo, day? Sabiyo mo na sa Brenda. Yung papa. Yaya mama sa Lazar. Apil mo po. Mga dato. Katahan sila. Alam, ay ni dagan ako silingan na rin. Halita ko, pundok lang taoy. Day Daria, kay Daria siya silina. O, lagi. Oh, silingan sa una pa, hantod karon. Lingan ta mo. Di man day, okay rin na day. Okay rin na day. Sa Bugtong. Kamatso, sa Lazar. Ay, wadi mo, apil na to si Katong Kamatso.
sud mong tanan. Kuha naman sa classmate ka. Aw, kana nay igagaw na kung classmate ko na to. Pasensya ha sa akong lugar ha. Uy. Hello. Ha? Abot ko diday. Okay. Halo. Okay. Okay. Ah, smile po doy, bahalag kapoy. Oy, smile ta bahalag kapoy. Ah, dito ta dito. Punta sila tayo mahurot. Oh. Smile dan hangos. Hangos lang kun. Din mo na to ha. Butag lang ko nimo din. Okay. Okay, oh, hinay dai. Hinay. Hinay. Okay, let's go. Let's go na ta.